Hey guys, what's up? So today I just wanted to share how I edit this loyal preset using Adobe Lightroom. So if you're ready, let's start. So, adjust lang natin yung mga panel natin, guys. Dito sa color panel naman tayo. Yan yung DNG dito, guys. Pwede nyo i-download sa description. So, para magamit nyo to sa mga photos nyo, sa mga projects nyo. And guys, gusto ko lang kayo i-remind na along the way, habang nag-edit tayo, may mga adjustment na tayo na pwedeng i-save as preset. So, node lang tayo and mag-edit lang tayo. Then, dagdag tayo ng gleam. So, ayun guys, malapit na natin makuha yung color tone na gusto natin. So, adjust lang tayo. Guys, suggest lang kayo guys kung anong gusto yung mga tutorial dito sa Lightroom. So, pwede tayong gumawa, pwede tayong mag-produce. Okay. Ayan. Hopefully may natututunan tayo guys. And huwag yung kalimutang i-share tong video na to guys sa mga friends nyo na mahilig mag-edit. So, ayun guys. Yan yung before and after natin. So, kung di pa kayo contented sa exposure, sa highlights, pwede lang kayo magbawas guys. Okay. So, for me, contented na ako sa exposure. Highlights, okay na. Ayan. So, I hope may natutunan tayo and I hope may mga bagong presets na tayo na isi-save and bagong Thank you and God bless you. Bye. I get up.